Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Port LGU nanawagan sa DPWH na maglagay ng safety net sa construction site ng Kutkut Flyover. Pagdukot sa 5 kalalakihan sa Mabalacat City, Pampanga, nakunan ng video ng kanilang mga pamilya. Mga progresibong grupo sa Bataan, inunita ang mga pang-aabuso noong martial law. Nanawagan na huwag baguhin ang kasaysayan. 41 Chinese nationals na naaresto sa iligal na pogo establishment sa Angeles City, posibleng ipa-deport. At patok na Korean sandwich at Asian rice meals mabibili na sa KA Guagua Branch. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. At narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Umapila po ang PORAC LGU dito sa Pampanga sa Department of Public Works and Highways o DPWH na lagyan ng safety net ang ginagawang Kutkut Flyover sa Angeles City. Bukod sa isang sulat, nagtungo rin sa tanggapan ng DPWH 3rd District Engineering Office sina PORAC Municipal Engineer Glenn Lansangan, Arwin Gomez ng Poso, at Private Secretary Robert Canlas upang idulog ang kanila pong kahilingan na maglagay ng safety net. Lubha umano kasing mapanganib sa mga bumabaybay sa ilalim ng under construction na infrastructure project, lalo na't abalang kalsada pa rin ito sa mga motoristang papasok po sa bayan ng Porac at patungo rin ho yan ng Clark, Ciudad San Fernando at sa Angeles City. Hiniling din naman ng naturang LGU na pansamantalang ihintong trabaho sa flyover sa oras na ilalagay po ang safety net. Agad namang tinugunan ni Assistant District Engineer Arnold Ocampo at sinabing kanilang ipag-uutos sa mga kontraktor na ang mabilisang paglalagay ho ng safety nets. Samantala sa ibang balita, nakunan ho ng video ang marahas na pagpasok ng mga armadong individual sa isang bahay sa Barangay Dau, Mabalacat City, Pampanga na nauwi po sa pagdukot sa 5 kalalakihan. Hinala ho ng kanilang mga kaanak, pawang mga alagad ng batas ang dumukot sa mga biktima dahil sa estilo ng kanilang pagsalakay sa bahay at yung mga mahabang baril o armas na bitbit ng mga ito. Itinanggi naman ng PNP na pawang mga tauhan nila ang involved sa naturang insidente. May ulat po si Paulo G. Santos. Makikita sa bidyong ito ang marahang pagpasok ng 4 na lalaki sa makipot na eskinita ng Pineda Compound, Ilang-Ilang Street sa Barangay Dau, Mabalacat City, Pampanga. Kuha ang video noong madaling araw ng August 22, ang araw nang mawala ang 5 kalalakihan sa naturang lugar. Ilang sandali pa, umalingaw-ngaw na ang ingay dahil sa ginawang paggiba sa gate. Ang mga musmos na batang natutulog, nagising na lang din sila sa takot. Live mo! Live mo! Live mo! Idali, live mo! Kwento ng kaanak ni John Flores na isa sa mga nawawala, sinadya nilang iparinig sa mga armadong lalaking sumalakay sa kanilang lugar na naka-live sila sa social media. Naka-live! Live mo! Sige sila dito. Bakit? Kaya nung karapatan niya. Live mo! Live mo! Dito! Live mo! Sige, pasok. Nakalang dito nun. Live mo! Oo, naka-live yan. Matapos ang ilang sandali, pinagbantaan pa raw silang mga nasa loob ng bahay. Kabusis. Ha? Kabusis. Sino? Sino? Ayon kay Mike, hindi niya tunay na pangalan. Bago sila pasukin ng mga armadong kalalakihan, ay nakarinig na sila ng sunod-sunod na putok ng baril. May nakarinig po kami ng mga putok po na sunod-sunod. Tapos pinatay na po namin lahat yung ilaw po namin nun. Tapos after 30 minutes lang po, naririnig po namin na ginigiba na po yung gate namin. Bayolente, ganito naman isa larawan ng isa pang nakasaksi sa naturang insidente.
Ayon kay Lani, hindi niya tunay na pangalan, tinangay daw ng mga armadong lalaki ang kanilang naipong pera na gagamitin sana niya sa panganganak. Pati ang laman ng kanilang e-wallet, hindi raw pinatawad. Kinuha na po sa amin, cellphone, pati nga po laman ng Gcash walang patawad eh. Pinabukas pa sa amin. Kinuha pati Kinuha po yung wallet. transfer nyo sa kanila? Hindi po, kinuha po talaga nila yung cellphone. Pati SIM card po. Bali po, yung isang... Pati code ng Gcash? Kasi nga po, sabi papatayin daw po pag hindi ko daw po pinano yung... Kwento pa ni Lani, nagpakilalang mga pulis ang mga armadong lalaki. Paano nyo nasabing pulis? Kasi po, yung sabi po nila mga polis to. Tapos, mahaba yung baril namin, nila. Tapos, tinutukan kami. So, ang nangyari, hindi na po kami Sa lakas daw ng paghampas ng baril ng mga lalaki ay nayupi ang bakal na pinto sa kanilang bahay. Pero ang pinakamasakit at nakakatakot daw ay nang makita niyang barilin si Flores at bitbitin palayo ang katawan nito. Sino daw yung tinamaan? siya po, si Junjun po. Kasi po, gali po si Junjun po dito eh. So, mga 5 minutes po, narinig ko po, bigla na lang po nagkaputok. May pumutok po dito malapit. Isang putok, tapos sabay, maya-maya, sunod-sunod na po. Yung mga bata po na involved po, nagkaroon po ng phobia sa pagpasok po nila. Kaya po sabi ko nga po, kawawa yung mga bata kasi walang pinasok nila ng bahay. Ayon kay Lani, magkakilala ang 5 nawawala na sina John Flores, Nomer Gonzales, Alexander Yuperio, Finest Nathaniel Mendoza at isa pang nagngangalang Warly. Pero punteriya talaga umano ng mga armadong lalaki ay ang barkada nilang nagngangalang Kenneth Torres. Si Kuya po, ayun po, wala naman na po si Kuya, hindi naman na po siya nag-aano. Sabi daw po kasi, si Kuya Kenneth daw po yung talagang pakay. Ready naman po si Kuya Kenneth nang humarap po sa kanila. Kwento naman ng isa sa mga kaanak ng nawawalang si Nomer Gonzales, hindi nila kilala ang iba pang mga nawawala. Wala rin daw silang alam na dahilan para gawin ito kay Gonzales. Mga tatay mo? Kilala yun eh. Hindi ko rin kilala yun eh. Ayon naman sa isang kaanak ng nawawalang si Finest Mendoza, imposible raw na masangkot ito sa iligal na droga. Bukod kasi sa pagiging abala ni Mendoza sa trabaho bilang isang call center agent, ay bodybuilder din ito. At siya po ay matinong tao. Yung mga issue na about drugs, hindi po siya ma-involve dito dahil siya po isang bodybuilder na involved siya. Bakit nasama siya dyan? Napakabait ni Finest, na wala naman siyang atraso, wala naman siyang kaaway. It so happen na nadamay lang siya. Diskumpiyado din si Marie, hindi niya tunay na pangalan sa mabagal na aksyon ng pulisya. Anya, may mga CCTV camera pa umano na patungo sa naturang lugar na hindi pa nabubuksan ng PNP. Nag-request ako sa pulis ng Mabalacat na kunin yung CCTV doon sa isang private siya eh. Kasi isa lang yung dadaanan sa sasakyan. Pero hanggang ngayon po wala pang naibigay na CCTV. Kasi kami hindi bibigay yung CCTV eh. Dapat yung mga pulis po. Pero wala pong action. Sana po sa nangyaring ito, mabigyan naman pong pansin itong ginawang krimen, manawalang 5. Imbis na doon napupunta po lahat ang issue doon sa mga nawawalang incheck. Pero sana po, bigyan pansin ito. Samantala, tinungo ng CLTV News ang tanggapan ng Mabalacat City Police Office nitong September 21, 2022. Dito ay inabutan namin na nakikipagpulong ang bagong Chief of Police ng syudad kay Pampanga Provincial Director Colonel Alvin Consolacion, kaya hindi na kami pinaunlakan ng panayam. Pero sa aming pagtatanong kay Consolacion, sinabi niyang malabo na tauhan ng Philippine National Police ang dumukot sa 5 kalalakihang nawawala. Pagdating po doon sa operatiba po natin, paglalan dyan sa unang-una dyan sa police station ng Mabalacat, may operation sila pero ibang mga target po yung operation nila, subject na operation nila. Alam, pagkakatanda ko may
dalawang operation ng Mabalakaton sa drugs. At ibang target, iba yung hinuli. Paliwanag ng opisyal gaano man umano kalala ang droga sa Mabalacat, walaan niya siyang alam na na-involve ang mga uniform personnel sa illegal na droga. Kahit naman nung nakaraang mga hippie pa, mahigpit sila, no? Wala naman tayong na-monitor na mga pulis na diyan sa Mabalacat na na-involve talaga sa drugs. Sa katunayan, panay nga ang huli ng Mabalacat, isa lang Mabalacat sa may pinakamaraming huli sa illegal drugs, ano? Kasong kidnapping via conspiracy, ito raw ang isasampa sa isang maituturing na person of interest na nagngangalang Marvin Tuason. Nauna nang nakipagtransaksyon sa kaanak ng mga nawawala si Tuason at sinabi na alam niya ang kinaroroonan ng mga kalalakihan. Siya po yung kausap ni na nagsabi sa kanya na pwede siyang maging tulay para ma-release yung anak niya, no? At siya yung kakontakan ni nagbigay pa nga ng tape kung kailan ma-release at ayon sa kanya, ang kwento ni alam nung certain Marvin kung nasan yung mga nawawala. Batay daw sa case conference at profiling ng mga nawawala, napag-alaman na ilan sa kanila ay dati nang nasangkot sa illegal drug activities. Yes po, ayon po sa ating profiling, may mga record o para sila sa drugs at ang pinapaalam ko lang kung yung may isang pagkakataon o oras na sila nahuli na magkakasama sila sa isang kulungan kaya sila nagkakilala. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 41 Chinese nationals na naaresto sa illegal na Pogo establishment sa Angeles City, posibleng ipa-deport. Mga vendors sa bagong City Market Plaza ng San Fernando, umaasang lalakas ang kanilang negosyo. At top 1 most wanted person sa Pampanga, arestado. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nahaharap ngayon sa deportation process ang 41 Chinese national na naaresto sa isang illegal na Philippine offshore gaming operator o POGO establishment sa Angeles City noong pong Sabado, September 17. Ito po ang inihayag ni Dana Crisha Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration sa laging handa briefing na isinagawa po nitong Martes. Ayon po kay Sandoval, nasa warden facility ng BI o Bureau of Immigration sa Taguig ang mga Chinese national habang inaayos ang mga kasong isasampa laban sa kanila. Matatandaan nitong Sabado, ipinag-utos po ng mga otoridad ang pagpapasara sa illegal na POGO establishment sa Barangay Anunas ng naturang syudad. Ayon kay Secretary Benhur Abalos ng DILG, kanilang nadiskubre ang illegal na operasyon ng POGO matapos respondihan ng PNP ang isang kidnap for ransom na kinasasangkutan ho ng Human Resource Officer ng mismong POGO establishment. Yan, kita po during the inspection na marami nila ay undocumented, either overstaying po o kaya po merong work visa na hindi po tugma doon sa kanilang pinagtatrabahuan ngayon.
And yung kung pagdating po nila, isa po dun sa mga tanong nila, nung dumating po sila dito is they had complete documents saying that they are tourists, turista lamang po sila, yun ang kanilang presentation. But pagdating po nila dito, yung intent nila was different from what they have presented. Sa ibang balita, ongoing po ang dry run sa pinakabagong pampublikong palengke ng Siyudad San Fernando, Pampanga, ang City Market Plaza na nasa dating kinatatayuan ng Old Public Market. Sa pagbisita ng ating kasamang si Felix Barrios sa naturang pamilihan, inabutan ho niya yung mga vendors na abalang-abala sa pagsasaayos ng kanilang mga stall. Umaasa raw ang mga tendero-tendera na muling lalakas ang kanilang negosyo. Ngayong mayroon na silang bagong pwesto. Narito pong report. Ilang araw matapos ang soft opening ng bagong City Market Plaza sa Siyudad San Fernando, Pampanga, makikita pa rin ang pagiging abala ng mga vendors sa paglalagay ng finishing touches sa kanilang mga bagong pwesto. Si Michelle Manabat, retailer ng ready-to-wear or RTW apparel, busy sa pagbabantay sa mga trabahador na naglalagay ng mga gradas at nag-aayos ng flooring sa kanyang bagong pwesto. Actually po, pinapamadali talaga namin to para makalipat na kami agad dito para makabawi kami sa mga araw na hindi kami nakapagtinda sa labas. Gaya ni Manabat, RTW rin ang negosyo ni Wilma Cortez na noong nakaraang linggo pa raw nakalipat sa bagong pwesto. Ngunit dahil hindi pa raw sanay ang mga mamimili sa bagong lugar, matumal pa ang kanyang paninda. Siyempre dahil nagdilipad pa lang, wala pang ganong namimili. Tsaka naliligaw yung mga suki. Masaya naman ang mga may-ari ng karinderya sa bagong City Market Plaza dahil sa mas ligtas at malinis na kapaligiran na magbibigay daw ng maayos na dining experience sa kanilang mga suki. Dahil maganda ang lugar namin at sentro ng mga pagkain, gusto lahat ng mga tao dumadaan. Mas maganda ngayon dahil dati mga tao, walang city, mga daan, di pantay-pantay. Pero ngayon, everything nasa kontrol, nasa lugar. Mayo ng nakaraang taon nang simulan ang pagtatayo ng City Market Plaza na mayroong 600 stalls. Ayon sa dating administrasyon na pinamumunuan ni nooy Mayor Edwin Santiago, isinagawa ang naturang proyekto upang makasabay sa mataas na standards ang palengke ng syudad at matiyak ang kaligtasan ng mga nagtitinda at mamimili. Magkakaiba naman ang reaksyon ng mga market vendors pagdating sa kanilang bagong pwesto. Malaking pagbabago, sir. Unang-una dati yung luma, sa sunog yun, madali. Ito, dahil na bago, siyempre, naka-secured kami. Inaasahan ko na po yung matumal kasi siyempre yung mga suki ko, hindi pa nila alam kung saan yung location ko. Opo. Pero sana, darating yung araw, magkiklik ko there. Kung mayroong nagagandahan sa kanilang pwesto, mayroon naman ang nalilitan dito gaya ni Roland Tolentino na nagtitinda ng mga handicrafts at farm supply. Ang kaso, maliliit ang pwesto. May sa bahay na kung saan nag-arkila ako ng warehouse ko, ganyan. Tapos, binigyan nga kami ng dito, bodega. Kaso, half meter lang. Ang dry run period ay magsisilbi rin umanong pagkakataon para sa city government na matignan kung anong improvements pa ang pwedeng gawin sa bagong City Market Plaza. Kaya sa mga nais mamili at sumusuporta sa ating mga kabalen na negosyante, maaari raw itong bisitahin araw-araw. Mga suki, etong tindahan ko, yung native products, 2726. Nasa number 53 stall. Ay mga suki, ito yung pwesto ko, stall number 146. Yung gusto pong mamili, andito lang po kami. Felix Barrios, CLTV News. Samantala, nasa kote po ng pinagsanib na puwersa ng Criminal Investigation and Detection Group, Mexico Municipal Police Station at Dinalupihan Municipal Police Station ang mga elemento ng PNP Special Action Force sa pamamagitan ng isang warrant of arrest ang #1 most wanted person sa Pampanga.
Ayon ho sa report na natanggap ng CLTV News hapon ng September 20 nang salakayin ng mga otoridad sa Barangay Santo Niño, Dinalupihan, Bataan ang suspect na si Jonathan Mandap, 21 years old at residente po ng Barangay Dolores, Pirig, Mexico, Pampanga. Inaresto ho si Mandap sa bisa ng isang warrant of arrest na inilabas naman ni Judge Rogelmia J. Rodriguez ng Branch 9, 3rd Judicial Region. Si Mandap po ay kasalukuyang nasa kustudiya ng CIDG Pampanga at mahaharap sa kasong rape na isa pong non-bailable offense at lascivious conduct. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, mga progresibong grupo sa Bataan, ginunita ang mga pang-aabuso noong panahon ng martial law. Nanawagan din na huwag baguhin ang kasaysayan. At paaralan at simbahan may mahalagang tungkulin upang protektahan ang kasaysayan. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Kabalan Kariyon, kahapon po ay ginunita natin yung 50th anniversary ng deklarasyon ng batas militar ni dating Pangulo at Diktator Ferdinand Marcos Sr. Ang martial law po ay paraan daw umano ni Marcos Sr. upang iligtas sa librong The History of the Burgess ni Maria Boceno, Francisco at Maria Arrio, Marcos malawak ang militarization campaign kung saan mula sa 55,000 noong 1972 ay umabot sa 250,000 ang mga miyembro po ng military noong 1984. Lumabo rin po ang budget ng militar sa panahon ng martial law. Mula po 608 million pesos ay naging 8.8 billion dollars. Ilan din sa mga kaibigan ho ni Marcos Sr. ang naihalal sa iba't iba o naluklok ho sa iba't ibang posisyon ng gobyerno. Golden age po para sa ilan, ngunit hindi may pagkakaila ang lumubong utang ng Pilipinas sa panahong iyon. Ayon ho sa Ibon Data Bank, mula ho sa $600 million nang maging presidente si Marcos Sr. noong 1965, umabot ho ang utang ng bansa hanggang $26 billion nang mapatalsik siya noong 1986. Tinatayang nasa 174 billion pesos naman ang nabawi ho sa mga halaga o sa halaga ng nakaw na yaman ng pamilya Marcos, habang 125 billion pesos ang hindi pa nababawi, batay ho yan sa datos ng Presidential Commission on Good Government. Para rin sa mga biktima ng rehimeng ito, ang petsang September 21, 1972 ang simula ng pinakabalagim at madilim na panahon sa kanilang buhay. Sa datos ho ng Amnesty International at Task Force Detainees Philippines, aabot ho sa mahigit 3,000 ang nadokumentong pinatay sa ilalim ng batas militar ni Marcos Sr. 35,000 po ang na-torture, 77 ang dinukot at hindi na lumitaw pa, habang 70,000 ang kinulong. Kaugnay hong balitang yan, isang maiksing protesta rin po at pag-aali ng mga kandila ang inilunsad ng mga kabataang miyembro ng Young Bid, YND Bataan, NFBM Youth. Ngayong dito pong September 21, ang ika-50 anibersaryo ng martial law sa gate ho ng Bataan Nuclear Power Plant o BNPP sa bayan ho yan ng Morong. Ito po ay bilang patuloy na pag-alala sa sakripisyo ng mga kababayan natin na nag-alay ng kanilang kabataan at buhay sa pagkilos laban sa BNPP na isa pong malaking proyekto ng rehimeng Marcos noon at ang malalang paglabag ho sa mga karapatang pantao sa panahon ng batas militar. Ang pagkilos po ay upang ipagpatuloy ang paglaban sa mga forma ng pagbabago ng kasaysayan hinggil sa martial law at sa disinformation po kumakalat kaugnay ng BNPP. Kasabay ho ng paggunita sa 50th anniversary ng Martial Law Declaration, ay nagbalik tanaw ho ang mga kababayan nating nakaranas ng pakikibaka noong panahon na hinahanap po nila
ang inaasam-asam na demokrasya. Isa po sa mga nakibaka noong 1972 ang isang madre at ngayon namumuno sa Saints Co. San Fernando, Pampanga, dito po sa siyudad ng San Fernando. Alamin ho natin ang kwento ni Sister Lydia Villegas kung ano nga ba ang kanyang naranasan noong panahon ng batas militar sa kanya pong panayam kasama ang ating kaibigang si Jennifer Salenga. Panoorin po natin ito. Sister, ikwento niyo po sa amin, ano po ba yung naging karanasan po ninyo noong batas militar? Batang-batang madre ako, wala pa akong 30 anyos noon. And nung kami nakipagkita sa isang eskwelahan, sinabi sa amin na wala tayong alam pa tungkol sa martial law. Baka sandali lang ito. Baka naman talaga hinaharap lang natin ang isang threat sa ating pamahalaan. Pero nung ako ay after 5 years, I was 33 years old, nagkaroon kami ng selebrasyon ng anibersaryo ng martial law. Doon kami nakatayo kami doon sa Avenida Rizal. Kasi parang ang ginagalang nila noon ang papel ng mga relihiyosa at relihiyoso. So kami nangunguna sa linya, parang proteksyon sa mga tao. Nasa likod namin mga estudyante at kung anuman. Handa kami ng parang mga tawalyang basa. Kasi nung nauna, ginamit nila tear gas. Pero this time, ang ginamit nila parang mga cannonballs na malakas na tubig na kulay rosas. So nung kami lahat ay tinamaan kami, kapit-bisig ang instruction sa amin. Kaming mga madre, kapit-bisig kami. Noong ibinuhos ngayon yung lakas ng puwersa ng water, ng tubig na kulay rosas, yung mga taong nanonood sa sidewalk, para nagpanik sila, they broke into our lines. So natumba ako ng isang beses. Pero yung dalawang madring kasama, hindi ako binitiwan, pero natumba talaga ako, naramdaman ko na yung mga taong tumatapak sa aking likuran. Sabi ko, naku po, mamamatay pala ako ng ganito pa ang mamatay ko during this martial law. So 3 beses akong nag-try na bumangon, hanggang nadala ko rin yung dalawang madre, 3 na kami ngayon natumba. So nakatulong po yun, kasi parang iiwasan na kami ng mga tao sa paglakad sa amin. Tapos dumating na ang bus ng Metrocom, mga babae ang nagkikayat sa amin. At sinabi, mga sisters at saka mga seminarista, akit po kayo dito, i-interviewin lang kayo. Sabi namin, wala naman kami ginagawang masama, nakatayo lang kami dito sa mga tao. Kasi yung mga taong dumadaan sa bus, kitang-kita mo na parang natutuwa sila na merong nagpapakita ng kanilang hindi pagsang-ayon sa batas militar. But because meron silang mga pamilya, hindi nila pwedeng i-sacrifice ang kanilang mga pamilya. So kami mga relihiyosa, parang kami yung pumapapel na tutulong sa mga taong gusto magpahiwatig ng kanilang paglaban sa martial law. So ganyan, tinawag kami, pinakyat kami sa bus ng isang babae na Metrocom, dinala kami sa Camp Crame. Tapos sinabi, fingerprint kami, first time na fingerprinting ng 10 daliri para kami nagpapiano at gusto na mahubaran kami para maghanap ng mga tumutol ako. Sabi ko, hindi ako papayag na mag-aalis ng aking abito. So sabi, sister, kailangan patunayan ninyo dapat sumulat kayo na ayaw niyo magpaganon. So that was about 8:00 ng gabi. Pero may usapan noon ang pamahalaan na hindi pwedeng kunin ang mga relihiyoso at relihiyosa na hindi alam ng kanilang mga superiors. So by midnight, dumating yung aming mother prioress at saka yung mother prioress ng kabilang isang grupo pa din ng relihiyoso. Pinaharap kami kay Prospero Oliva ba yung pangalan niya? At sinabi na kami raw ay lumalaban kami raw ay mga subversive at mga nag-i-insurrection. Sabi namin, no, subversive. So pagkatapos niyan, sinabihan kami na hindi kami pwedeng lumabas ng aming mga tahanan. We were under house arrest. So binibiro ko pa yung mga kaklase ko kasi nag-aaral ako noon. Masters ako. Sabi ko sa mga kaklase ko, paano pabiro? Pag sa Sabado, hindi ako sumipot. Alaman niyo kung bakit. Nagkatotoo nga. Kasi parang hindi na kami pwedeng lumabas kasi under house arrest. Tapos, ang ginawa ko, nung kami sinisiyasat,
hindi ko binigay ang totoo kong pangalan. Mhm. Nagbigay ako ng ibang pangalan, kaya nung nagsasabi na sila, walang ganitong pangalan ng madre. At tinawag yung aming Mother Superior, sinabi na malaki raw yung ginawa kong pagkakamali na nagsabi ako ng ibang pangalan. Kasi ayaw kong idawit ang pangalan ng tatay ko at aming pamilya. At any rate, sumasama rin ako na parang meron kaming ilang parang mga martial law talaga na hearing. Lahat kami, siguro mga more than 20 people kami, mga madre, seminarista, mga pare. Kuhay pa noon si Father Reuter. Tapos, naglabas sila ng mga exhibit, Filipino people against kung ilang kami. Na ang amin daw ginawa nga is insurrection at saka subversion. Pero ang ang ipinakita nilang mga exhibit, mga ang lilinis na papel. Samantalang ang nangyari noon, nung binuhusan kami ng tubig na ganyan, nagtumbahan lahat yung mga eskaparaten, mga dyaryo at saka mga newsstand. Kaya nakakapagtaka na yung kanilang exhibit ay gano'n. So it died a natural death. Mga 3-4 na beses kami nag-court hearing. So I was already a school head sa ibang eskwelahan noong 1986. Nasa EDSA rin ako. Nagkataon nasa EDSA ako kasi nag-meeting ang CEAP at nag-emergency meeting kung paano susuporta kay Cory Aquino. But that afternoon, sabi ng nanay ko, ay alisto ka, may nangyari. At yun na nga nung gabi, tumatawag na si Cardinal Sin na naghahatatawag ng mga tao na tumulong sa EDSA. So kinabukasan, nagpunta kami sa EDSA, naglakad kami doon. Doon bumalik yung aking mga takot na nangyari 7 years before that. Kasi makita ko naman yung mga tangke, may mga tangke na naman. Sabi ko, hindi ko na kaya ito. So bumalik ako sa kumbento namin, tapos kinabukasan, lumipad na ako sa yung aking assignment sa anak ko. Pero noong pagkatapos niyan, tuloy naman ang mga eskwelahan. Kaya lang, because of martial law, nagkaroon itong citizen army training. So mga estudyante namin naka-uniforme ng CAT, na talaga parang mga sundalo na wala ka masabing, hindi makapagsabi sa akin kung anong ginagawa nila during the training. Sabi ko, ako yung commander-in-chief ng eskwelahan, ha? Dapat alam ko kung anong ginagawa ninyo, kayong mga estudyante, etc., etc. So, nung mag-graduate itong mga batang ito, parang nanlambot ako. Sabi ko, itong mga batang nag-graduate, hanggang 4th year lang naman noon, sabi ko, lumaki sila, martial law. Hindi nila alam kung anong ibig sabihin mabuhay sa isang demokrasya. At kaya sinabi ko, sa loob-loob ko, sabi ko, itong martial law na ito, kung natapos itong 1986, ang bunga nito magpapatuloy kasi parang naapekto ang karakter at ang moral ng mga tao. Yung takot at saka yung mga pagsisinungaling, kasi ito natatakot ka eh. Kaya bilang isang taong nasa eskwelahan uli ngayon, ano ang aking papel? Talagang hindi na nga dapat bumalik yan. Dapat talaga mabuhay tayo ng matiwasay at saka harap na harapin ang katotohanan. Kaya importante o mahalaga na ibalik natin ang kasaysayan para malaman ng mga estudyante, totoo ito. Totoo ito, hindi ito drama-drama lang. Saka anong mga consequences nito for us. So yung aming, Opo. Kayo po ngayon, sister, nabanggit nyo nga, no, nasa educational institution po kayo at I'm sure aware din po kayo, no, na talamak ito pong nangyayaring historical revisionism, no, o yung pag-iba ng kwento ng kasaysayan. Personally po, kayo ay nandoon, no, at naramdaman po ninyo, nakaramdam kayo ng takot, nakita nyo kung ano talaga yung sitwasyon. Ngayon, ganito po ang nagiging problema, no? Ano po ang impact nito sa inyo at gaano po kahalaga na mag-step up nga, no, yung mga educational institution para itama, no, ito pong mga nangyayaring historical revisionism ngayon? Actually, ang una-unang dapat harapin talaga yung katotohanan. At dapat turuan natin lahat, kami na rin mga guro at mga administrators, kung paano makikita sa mga balita kung alin ang totoo at kung alin ang hindi. Kasi ang dami-daming distortion ng truth.
At yan, ako'y nag-a-appeal sa aming mga magulang. Kasi pinapanood ko ang aming lahat ng mga empleyado ng Katips. Pinapanood namin sila para malaman nila kung anong nangyari. Kasi mga bata po sila, hindi nila alam eh. Pero yung natakot yung iba sa amin, kasi I wanted also sana yung senior high school. Sabi nila, naku, sasabihin ng mga parents, talagang may kulay ang aming eskwelahan. Sabi ko, anong kulay? Sabi ko, panagkasalita ba tayo ng katotohanan, may kulay yan? Sabi ko, kasi we cannot exercise our prophetic role as women religious if we do not speak for the truth. Siyempre may mga sasaktan, pero ang importante, yung ating respeto sa isa't isa. Sabi ko, hindi ako nagkampanya kung para kanino ng last election. Alam ng mga tao kung sino ibinoto ko, pero hindi ko sinasabing iboto nyo siya o ganun-ganon. Pero ang mga sinasabi ko is magsiyasat kayong magaling at saka tingnan ninyo kung sino ang inyong dapat iboto. But I never said you should vote for so-and-so. Kasi sabi ko, nag-ano ba ako? Nag-vote buying ba ako? Meron ba akong? Wala. It was really just saying na use your conscience, speak for the truth, speak for integrity, and so on. So kanina nag-meeting kami ng aming mga middle administrators kasi nga papasok na ba kami ng face-to-face lahat? No? Kasi hindi ba ngayon, hindi pa kami face-to-face eh. On kalahati, 50% of our students are coming to school at certain times. So inaaral namin kung dapat ba magsimula na kaming pumasok ng totally face-to-face. So sabi ko sa mga guro namin, sabi ko, maghanda lang tayo. Kasi maraming dadating ng mga batas sa atin kung anong gagawin natin. Igagalang natin ang mind ng ating mga magulang. Kung takot sila dahil sa COVID, magpadala ng kanilang anak, okay lang. Pero sabi ko, kailangan turuan din natin, pati tayo, kumbensado tayo na ating ginagawa ay wasto. Tingnan natin talaga ang kasaysayan at tuturuan natin ang ating mga sarili at mga mag-aaral kung paano madidiskubre ang distortion. Pero sister, ito po yung nagiging problema ngayon, no? Meron pong mga ibang kabataan din na parang dahil nga hindi nila naranasan, hindi nila naabutan yung panahon na yon. Meron po mga nagsasabi, no, na move on na, no? At tapos na itong chapter na ito ng ating buhay. Dapat po ba na ibaon na lamang po sa limot ang lahat ng nangyari sa panahon po ng martial law? Hindi pwedeng ibaon. Hindi pwedeng ibaon. Dapat matuto tayo. Ibig kong sabihin, totoo yun, we should move on. Pero dapat makuha natin lahat ang mga aral na nangyari sa atin. Kasi pag nag-move on tayo without reflection, without study, without prayer, babalik at babalik yun, mabubulaga na lang tayo, mamaya wala na naman lahat ng ating mga karapatan. So we should learn from the past. Yun ang ibig sabihin noon. Kasi parang wag tayo magpapabaya. Dapat na alerto tayo kung sino man ang ating mga inihalal. Pag nakita natin na hindi tama ang nangyari sa mga inuutos, ipakita natin na hindi wasto ito. Hindi wasto ito. Opo, coming from a martial law survivor, no? Ano po, sister, ang mensahe po na maaari niyo pong ibahagi, no? Lalo na sa mga kabataan na even po yung mga magulang, no? Na parang nakakalimot na nga dito po sa nangyari noong martial law. Yeah. Ako being religyosa, naniniwala ako na kailangan magpatawad tayo. Totoo yun. But we should not forget. Because we have a whole scarred humanity. Na pag hindi natin talagang nasuri ang nangyari sa atin, tatanggapin natin ang lahat. Hindi natin makikita na kailan tayo para sabihin na, uy, teka, nangyayari naman uli nangyari sa atin noon. Mabubulaga na lang tayo, mamaya wala tayong mga karapatan. So parang ang sinasabi ko is move on, pero have a real sense of history. Although of course we say that we learn from history that we never learn from history. No? Pero pakiramdam ko, lalo ng panahon ngayon, ang dami-daming taong mga naghihirap. I mean, yung tinuturo namin yung to be critical, have a critical mind. Have a critical mind, but a compassionate heart.
Kasi ang ating tinututulan ay hindi ang ating kaaway, hindi mga kapwa Pilipino rin. Ang ating kaaway ay kasamaan. So pag nakakakita tayo ng kasamaan, dapat sabihin natin mali yan. Pero yung pagrespeto sa ibang tao na iba ang paniniwala, dapat nating sundin yon. Igagalang natin. Kasi sa totoo lang, lahat tayo magkakapatid. Ang sugat ng isa ay sugat ng lahat. Kaya lamang, yun na nga, pag dumating na talaga ang kasamaan at hindi natin nakikita ang papel ng kasamaan, tayo mismo ay nadadala ng kasamaan. Nagiging instruments na rin tayo ng kasamaan. At pag ang ating puso ay tumigas at ang ating mga mata ay nabulag, yan ang katapusan natin. Ano naman po, Sister, ang mensahe ninyo sa mga kababayan po natin na hindi po naniniwala, no, na may nangyaring karahasan noong panahon ng martial law at ito pong mga nakikita nating biktima na nagsasalita parang ang tingin pa kung sa kanila sila yung kumakalaban sa gobyerno. Alam nyo, ang talagang dapat pakinggan ay karanasan. So yung mga taong talagang ayaw maniwala, ibig sabihin yan, nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan. Kasi kung nagkataon na kanilang pamilya ang tinamaan, kasi parang ang tingin nila, that's outside of us eh. Pero mga kaibigan kami, until now, hindi pa nakikita. Mga pare at mga brother na hindi pa nakikita. So parang ang point ko is, talagang buksan natin ang ating mga puso at ating mga mata sa katotohanan. Pero kuminsan nga, napakahirap tanggapin ang katotohanan. Kasi once malaman natin ang totohanan, merong mga implications sa ating mga pagkilos. And also, let's continue to pray para po sa mga pamilya ng mga biktima. Nabanggit niyo nga po, Sister, no? Kahit na ilang taon na ang lumipas, yung sakit, no? Lalo na po itong mga pamilya na naiwan na hanggang ngayon ay hindi pa po nakikita. Nahanap talaga. At saka parang ang point nila is, wala silang closure eh. Walang closure. At saka yung iniisip nga nila na ito para sa ating, nag-a-attend ako ng ganyan mga webinar, sabi nila, pagpatuloy natin itong pagbumulat ng ating mga kababayan. Kasi darating ang panahon na lahat tayo madadala ng kabulagan. Pero once nabuksan ang ating mata sa katotohanan, tatanggapin natin ang anumang hirap para lamang matulungan ang isa't isa. So parang it is not hatred that we are sowing. It is hatred of the wrong and of the evil. Kaya ito rin ang importante, yung paggalang sa isa't isa. Kaya kung anong linya niya or whatever. Pero yun na nga, yung sana naman, huwag mangutya sa mga taong nagkaroon ng karanasan talaga. Kasi kung talagang kung makikinig talaga sila na bukas ang kanilang puso, walang kalaban ang tunay na karanasan eh. Kasi ibang mga pag-iisip-isip lang, pero karanasan is real. No? Yun po lang ang parang sa akin. Na igalang ang opinion ng bawat isa, pero buksan ang ating mga puso sa katotohanan. At handa ba tayong tumanggap ng consequences niyan? Katulad, kunyari ngayon, no? I mean, alam natin na lahat ng mga bilihin ang mamahal, lahat na ganyan. Pero parang sa akin, mas hirap yung ibang tao. Sino kung dapat magreklamo? Mas hirap yung ibang taong wala nang makain. No? So iyan, pagbumulat din ng aming mga mata sa aming mga kabataan na magpasalamat sa mga biyayang natatanggap nila ngayon. At isipin nila na ang biyayang ito dapat naman ng lahat. Kaya sabi namin, hindi lamang ang inyong karapatan ay hindi lang para sa inyong sarili. Dapat ito ay para sa lahat, sa mga kapwa Pilipino. Sapagkat pag ang antas ng Pilipino ay hindi na iangat, dala rin tayo niyan. Kaya lahat tayo tulong-tulong, kapit-bisig upang tumulong sa mga taong talagang walang-wala. At tanggapin natin itong sakripisyo ng panahon ngayon. Pero dahil sa hinahanap natin ang katotohanan, yun ang importante. Kasi pag alam natin ang ating goal, hindi ito parang sarili, hindi ito dahil nagmamaramot ako. Ito para sa ating bansa, maraming taong namatay, marami tayong mga bayani
nagbigay ng kanilang buhay, bakit tayo ngayon magiging kampante? Baka mawala yan. Unti-unti na nga nawawala. Unti-unti na nga nawawala. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita. Muling isinusulong ngayon ni Senator Risa Hontiveros ang Sexual Orientation and Gender Identity or Expression o SOGI Equality Bill sa ika-19 na Kongreso. Layon ho ng SOGI Equality Bill na wakasan ang diskriminasyong nakabatay sa kasarian at pagkakakilanlan at ang pagkakaroon ho ng pantay na karapatan ng bawat individual anuman ho ang kanilang kasarian. Narito pong detalye ng balitang yan. Muling nanawagan si Senator Risa Hontiveros na maipasa ang Sexual Orientation and Gender Identity or Expression o SOGI Equality Bill sa 19th Congress. Layo ng naturang panukala na maparusahan ang sino mang gagawa ng diskriminasyong nakabatay sa sexual orientation, gender identity and expression o SOGI. Ayon kay Hontiveros, kabilang umano sa mga problemang hindi matugunan ng modernong lipunan ay ang kalagayan ng mga LGBTQIA+. Sa loob ng ilang dekada, hindi pa rin umano nabibigyan ng proteksyon ang mga Pilipinong nakararanas ng diskriminasyon dahil sa kanilang kasarian. 6 years ago, the Philippine Senate heard for the very first time a bill that explicitly protects our LGBTQIA+ kababayan from discrimination and imposes penalties on discriminatory practices affecting them. This came 17 years after the very first anti-discrimination bill was filed in Congress, but was never heard. And since then, harassment, discrimination, and violence continue to be part of the everyday life of LGBTQIA+ Filipinos. Isang halimbawa raw nito ang mga post sa social media. Partikular na ang mga LGBTQIA+ na estudyante na nakaranas ng diskriminasyon sa kanilang mga paaralan, maging ang ilang manggagawa. So you can just imagine how many cases remain unaccounted for, and in many instances, hidden and unspoken. We have heard of gender-based school and workplace discrimination. Kamakailan lang, may kumalat na social media post ni Dylan Silva, isang LGBT student mula sa Cavite State University na nagsuot ng necktie sa graduation photo. Sinabihan daw siya na hindi ipa-flash ang litrato niya habang nagmamarcha dahil bawal daw ang cross-dressing. Mga hindi tinatanggap sa trabaho o di ma-promote o di kaya ay pinagbabawal na pumasok sa ilang mga lugar because they do not conform to socially accepted gender norms. These are some of the other stories. Ang mga karanasang gaya nito ay maaari umanong magkaroon ng pangmatagalan at nakapipinsalang epekto sa pagkakakilanlan, kasarian at sense of self ng isang tao. Kailangan nating maintindihan at tanggapin na sentro sa usaping ito ay ang issue ng diskriminasyon. Malalim na nakaugat na diskriminasyon. You and I know that we have to make this stop. We, as a society, have to make things right. Ang pinakaunang bersyon ng SOGI Equality Bill ay inihain noong 2000 ng yumaong senador na si Miriam Defensor Santiago at dating kinatawan ng akbayan na si Loretta Rosales sa ilalim ng 11th Congress. Sa ilalim ng panukala, mahigpit na ipagbabawal ang discriminatory practices sa mga miyembro ng LGBTQIA+. Mahigpit ring ipagbabawal ang verbal at physical harassment. Lahat ng mapapatunayang gumawa ng anumang diskriminasyon ay maaaring pagmultahin ng 100 hanggang 500,000 piso at pagkakabilanggo ng hanggang 6 na taon. Makalipas ang 2 dekada, hindi pa rin ito naisa sa batas. Today, after 23 years since the first bill was filed, we not only look back at the tough journey the bill has gone through, but we also look forward in hope.
that we finally pass a law that ensures that LGBT people enjoy the same rights that the non-LGBT enjoy. Let us make sure that they are able to stake their claim as equal members of society. Angelica Cara, CLTV News. Samantala, attention po sa mga K-pop fans, kagaya ko at yung mga food lovers dyan sa bayan ng Guagua, Pampanga, hindi nyo na kailangan pang bumiyahe para humatikman yung favorite flavors of Korea. Dahil binuksan na nitong Martes ang Key Egg sa Barangay San Matias, malapit po sa Robinson Supermarket. Dito po makakabili ng pamoso at patok na Korean egg sandwich na talaga namang swak sa panlasa at sa bulsa. Tara at samahan natin si Liana Canilao at si Kuyang Paulo G. Natikman yung signature and authentic Korean taste sa Trip Treat at Gimmick. Kasabay ng pag-usbong ng teknolohiya ay ang pagpasok din ng iba't ibang kultura na nakaiimpluwensya sa hilig nating mga Pilipino. Isa na rito ang pinagmamalaki ng mga Koreano hindi lamang sa Asya kundi maging sa buong mundo. Sino ba naman ang hindi na humaling na iyak, kinilig at tumawa sa mga sikat na K-drama series? O di kaya'y napaindak at kanta sa mga K-pop song na pinasikat ng iba't ibang K-pop groups at idols. Pero hindi lamang sa entertainment kilala ang Korean culture, kundi maging sa mga pagkain, bagay na natutunan na rin kahiligan ng mga Pinoy. Sa bayan ng Guagua, Pampanga, makukumpleto mo na ang Korean idol experience while enjoying their famous egg drop sandwich. Pinuksan na kasi ang K-Egg sa Barangay San Matias nitong Martes. Ayon kay Ann Pineda, may-ari ng nasabing K-Egg Brunch, handog nila sa ating mga kabalen ang authentic Korean egg sandwich at iba pang Asian favorites na swak sa panlasa at sa bulsa. Siyempre, ngayon uso ang mga Korean. So, Korean egg drop tayo. Meron tayong mga Korean egg sandwich, bacon sandwich, iba-ibang klaseng Korean egg drop sandwiches. Plus, meron tayong Korean wings, tapos meron tayong milk tea, and meron tayong soda, plus yung pinaka-favorite ng lahat, corn dog. Para sa mga extra ang cravings at naghahanap ng masarap na pantanggal ng gutom, pwede rin itry ang kanilang famous rice bowls gaya ng spam egg, bacon egg, bulgogi egg, ham and egg at sausage egg. Saktong-sakto ito para sa mga kabalen nating on the go na wala ng oras para mag-prepare ng baon. Dahil malapit kami sa supermarket, yung mga ayaw nang magluto or nagugutom, meron silang quick stock. Kung ang budget daw ang iyong kinukonsidera, hindi yan problema sa K-Egg Guagua. Sa murang halaga kasi matitikman mo na ang pinagmamalaking pagkain ng South Korea. Gaano naman ka-affordable? Nag-uumpisa lang kami as low as, dun sa corn dog, as low as 79 pesos. Ang pinakamahal is 89. Plus, yung 6-piece chicken natin is 149 only. Plus, yung ating sandwiches starts at 150. Pinakamahal is 160 lang. Mismo si Guagua Mayor Tonton Torres ay hindi nagpahuli sa pinakaabangang pagbubukas ng K-Egg sa kanilang bayan. Nagpapasalamat daw si Mayor Torres dahil sa pagtitiwala ng mga mamumuhunan gaya ni Ann Pineda sa kanilang bayan. Unang-una, we're very grateful na meron tayo kagaya ng ating mga namumuhunan ngayon na yan nga, mga risk taker, na pero kahit sila yung mga kailangan natin kasi sila yung bubuhay muli sa ating ekonomiya, and we're very grateful and thankful na pinili nila ang bayan natin ng Guagua para dito itayo itong K-Egg. Saan sana ito ay pagmulan ng panibagong magandang negosyo at magandang business environment. Kung nais ninyong isatisfy ang inyong Korean food cravings, bisitahin lamang ang K-Egg sa harap ng Robinson Supermarket malapit sa Olongapogapan Road dito sa Guagua, Pampanga. At gaya ng ating kasamang si Paulo G. Santos, subukan nyo rin ang kanilang ipinagmamalaking best sellers. Sarap! Panalo! Ang gaba! K-Egg na! Liana Canilao, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon. Mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark.
narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Kanina pong ikatatlo ng umaga ay namataan po ang isang low pressure area at ito po ay tinatayang nasa layong 1,265 kilometers dyan po sa may silangan ng Central Luzon. Samantala, southwest monsoon o habagat pa rin po nakakaapekto, especially po dito sa may western section ng Central at Southern Luzon. Samantala po meron po tayo isang active tropical cyclone sa labas po ng PAR at ito po ay namataan sa layong 1,775 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Maliit naman po ang tsansa nito na pumasok sa PAR pero ganun pa man po ay posibleng tumulong po siya sa paghila ng habagat. Nagtataglay po siya ng lakas sa hangin ngayon na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pa hilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. Samantala po ang LPA po na nabanggit ay posible pong tawirin niya ang Northern Luzon hanggang weekend. So ngayon po ang Metro Manila po at malalaming bahagi ng bansa kasama na po ang Pampanga. Magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, especially po sa bandang hapon o gabi. Ito po ay dulot nga ng habagat at ng localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ho kayo mag-follow dito sa aming mga social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Instagram at CLTV36 Official. Ganyan din ho yung ating YouTube channel o YouTube account. At pwede rin ho kayong bumisita dun sa ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood na ho yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.